Maligayang pagdating sa mga DIY ideas. Gagawa ulit tayo ng slime at unang-unang kailangan natin ay peel-off mask, then itong body lotion, then itong mint na acrylic paint, mga glitters, ito yung glitters, then itong mga micro pearl beads na may iba't ibang kulay, then itong glitters na hugis bituin, at itong baking soda at contact lens solution. So first, nating ilalagay dito sa ating bowl ay ang peel-off mask, tapos ang body lotion, and then paghaluin na mabuti ang dalawa. At lalagyan ko ito ng konting glue. Tapos paghaluin. Ngayon ay lalagyan natin ito ng kulay. So itong mint green. Next, itong mga glitters. Ayan, konti pa. Then, so ayan, may glitters na. So lalagyan natin ng pastel pearls. At yung mga stars na glitters. Okay, so ngayon ay maglagay tayo ng konting baking soda. At lastly, itong contact lens solution. So paghaluin ang mga ito. Okay, so medyo basa yung mixture. So lagyan pa natin ng contact lens solution. So para magiging lump ito. Ayan, pwede na itong hawakan. So, pwede itong hatak-hatakin. At pwede rin itong i-stretch. So, ini-need ng mabuti yung ating slime ngayon para maging maganda yung pagka-mix nito. So, ayan yung star. So, ito rin yung mga pearls. Makikita ninyo at yung mga glitters. Okay. So, masarap hawakan ito dahil gamit natin ay peel-off mask at body lotion. So, ayan, ang ganda tignan ng ating mga pastel na pearl beads. So, sana ay nagustuhan ninyo ang ginawa natin ngayon at isulat ang inyong mga komento dito sa ibaba. So, bigyan kami ng thumbs up at mag-subscribe sa aming channel. So, hanggang sa muli, paalam!